Welcome to my channel. I'm Doren Bacani. Thank you for visiting my channel, Stay Inspired PH. So, bakit po yellow dollar sign? So, ibig sabihin, hindi siya suitable for most advertisers, has limited ads and no ads. So, yan guys, abangan lang natin kung paano natin aayusin yan into green dollar sign. Yan, as you can see guys, dito sa ating YouTube studio, kung meron kayong naka-upload sa inyong cellphone, mas maganda meron po kayo. So, itong aking mga video dito, makikita nyo, merong mga yellow dollar sign. So, ito, paano natin ito i-fix? Sa Chrome. And then, punta tayo sa YouTube. Gawin natin munang desktop mode ang ating cellphone. Okay, that's dito. Ito na yung desktop site, naka-check na. So, ibig sabihin, okay na yan. So, ito yung aking profile. Punta ka sa profile and then punta tayo sa YouTube Studio. So, pag nandito na tayo sa YouTube Studio, yan, press natin itong sa gilid, itong videos. Punta tayo sa videos. And then, dahil live yun, yung upload ko guys is live streaming. So, punta tayo sa live. Ayan. So, ito yung mga may lumalabas na yellow dollar sign, yung dalawang live streaming ko. So, paano natin i-fix yan, guys? Sabi niya dito, restriction. Ayan. So, i-press natin tong mismong katabi niya, yung add sustainability. So, ayan. Gagawin lang natin, guys, is request review. So, i-press lang itong request review. So, eto na yung lilitaw. Yan, kung sure ka naman na yung content mo is wala namang nilabag kay YouTube. So, i-request natin yan for human review. So, i-check natin tong small box dito. Sabi dito, I have double checked that my video satisfies YouTube advertiser friendly guidelines. So, i-request natin for review. Ayan. 24 hours later. So guys, dito tayo ulit sa YouTube Studio. So, lumipas na yung less than 24 hours lang. So, i-check na natin kung nag-okay na yung yellow dollar sign. So, kung nakikita nyo, kulay green na yung ating dollar sign. So, ibig sabihin, fully monetized na po yan.